Wala as in, wala kaming alagang animals. Animal lang meron. Hello kayo nabars! Welcome back sa aking channel. Kumusta mo mga amigos, amigas, gipang amgus? Today, alam niyo, gumawa ako ng cake kahapon. Ay nako, akala ko matuloy yung party namin. Hindi pa pala. Alam niyo kung bakit? Tumatahol-tahol ako kasi pati yung mga anak ko gumagano ba? Ahu! Ahu! Charot lang. Ito yung nagawa kong cake. Nakuha ko na talaga yung gusto ko. Diba? Ang cute. Tignan. Para yan kay Philip. Overload lang kasi ang design eh. A few moments later. Tignan nyo ang nangyari sa aming cake. Magugulat kayo. Hindi ko lubos akalain na ganito na lang ang cake namin. Ito na ang naiwan. Hindi pa kami naka-attend dito ha. Tapos ito na ang nangyayari. Hindi ko maintindihan. Wala naman akong alagang pusa dito. Walang alagang baboy. Walang alagang daga. Wala as in, wala kaming alagang animals. Animal lang meron. Yung mister ko. Siya na lang nakaubos nito. Wala nang tinira. Ewan ko, ba't ang hilig talaga niya ng cake? Ayaw ko na. Kaya, syempre, ako ang gumawa eh. Mga anik-anik lang to. Mga gami-gami ba? Ano to, rubber band. Ang nilagay ko dito for decoration. Joke lang ulit. Nag-open ako ng mga regalo ni Filipa. Ito yung mga na-receive ni Philip na mga regalo. Sana all may mga gift. Sana forever na lang birthday. Pero isa lang talaga ang hinahanap ko. Yes! Pera na, naging bato pa, nakakainis. Gusto na nilang mag-aral si Philip eh. May bag na. Nakaprepare ng lahat. Tapos, may mga coloring book ba? Lagay dito ba sa liin? No. Kasi, gusto nilang mag-biti yung anak ko ba? Charot lang. Pero yung ba niya? Dito yung dito ang dating. Wow, jako yan kuya. Jako yan. Dami naman ito. Ano naman kahiya? Sa akin to lahat. How I wish. Tapos may socks. Pang-winter din. Philip ko nini. Happy birthday, babu. Isang wipes lang. Ang hinihiling ko sa kanila, wipes. Iba sa tsaka yung diaper. Tapos itong bangay eh. Daming damit ni Philip. Sa totoo lang, isang drum. Ay, isang truck pala. Tapos na yan, kailangan ko lang talaga ng cash. Charot lang, baby. I'm still thankful kasi may nagbigay ng regalo. Hindi siya party, kundi solo party. Marami namang socks sa Philip, pero okay lang. Akala nyo kung laruan, no? Shampoo ito eh. Shampoo ko ba? Ay, shampoo pala ng anak ko. May tricks pa si Philip dito. Ayan, diba? Tignan nyo naman, nakakatuwa, no? Paw Patrol! Paw Patrol! Ito sila, minsan hindi nag-iisip. Nangangailangan ako ng cash eh. So, yung ina-expect ko na cash, hindi naman dumating ng usap. Sobrang dami ng kanilang damit. Pabalik-balik na yung damit nila everyday. Bakit? Magpipid sa sabon eh. No. Kailangan ko ng kasyan. Kahit na €5 lang ba? Charot. Tapos may mga books pa. Hindi naman ako marunong magbasa yun. Ito. Ano lang ba katwaan? Tapos may presyo pa dito. Mahal, ganitong books lang, 9 na. Anong meron dito? Ay, alam ko na. Kasi makapal kasi yung cover. Kasi kapal ng aking pagmumukhang pangit ba? Joke lang eh. Tapos ano to? Gifts or
I-treat mo ako, ha? Ganito na nga yung decoration ko sa cake. Ito na naman. Sinasabi dito, Huyo. Why? Joke lang. Another damit na naman. Masuot nito siguro mga spring na. Kasi winter, di ba? Sobrang lamig. So, hindi ko kailangan. Kailangan talaga yung makatayo No. yung mas makakal pa sa mukha. Charot. Ayun, end. Wala na. Yun lang pala eh. Akala ko meron pa. Wala talaga kahit anong luglug ko. Wala. Akala ko may papel ba? Basura. Hindi yung papel na pera, ha? Huwagi na lang tayo nito kasi wala eh. Walang palaman. Disappointed na this. Pero okay lang eh. At least mayroon ng ganito. Hindi ko to labhan. Alam niyo kung bakit? Matanggal daw kasi yung swerte. Charot. Dahil nagsuot na daw to. Ganito sila dito eh. Pinapasuot ka agad bago labhan. Yung iba lang, baliktad sa atin. Labhan muna bago suot. Ang utak kasi nila dito, baliktad din. Joke lang eh. May papirno-pirno pa to eh. Ano? Parang mukhang timang. So surprise talaga ako ba kung may sobre, yung white envelope ba? Kasi alam ko na yun. Yung ganyan na kaliit ba oh. So alam ko na kung anong laman doon. Ang laman doon, billion. Charot. Kung malapit lang talaga yung Pilipinas, isakay ko na lang sa No. karating doon mag-buy. Joke lang. Malamig dito, doon. Mainit. Kasing init ang aking kilikili. Tignan nyo naman ito. Pariho lang ang kulay. Ganyan talaga dito. Kung may gift si Philip na mag-receive, ang unang maglaro ay si Kuya. What's that, Kuya? Siya na ang unang naglaro. Ganyan yan siya. Hindi naman niya alam kung paano basahin yun. Kung ako magbasa nito, Chain tikwa kang baboy, tikangkang. Joke lang guys, oy. Hindi ko talaga maintindihan to. Basta ganyan na siya eh. Yan, titignan-tignan lang yan. Hindi naman niya alam kung paano basahin. Tapos hindi ko din alam kung paano ko basahin yan. Slovakian yan eh. Hindi naman sila kumakain yan. Iba kasi yung kinakain nila eh. Gold. Joke lang. That is for Philip. Oh, lightning McQueen. Wow. Sino? One. Ano ka? 1, 2, 3. Smash! That is for Philip ko. Is it your birthday? But it's not your birthday. Philip ko's birthday. That is a Philip ko's gift. It's not your birthday. Wow! Ayan ang birthday boy, oh. Wala talaga siyang pakialam sa regalo na na-receive. Iisang diaper lang. Galing kay biyanan niya. Walang pakialam si Philip sa kanyang gift na na-receive niya. Ayan, oh. What did you eat? Oh, Philip ko. What's that? What did you eat? Oh, that's gummy. Oh, kawawa naman birthday boy. Ashte, Stachi lo. Stachi. Maghut lagi din ba? Philip ko, what is that, be? Show me, mommy, be. Wow, is that your present? What? Give me mommy, be. Nyam. To mommy, prosim. Nyam. Wow, that is yummy. Ano? I look in the shadow. Wow. Ay, wow. Diyos ko, ang sipon mo. Sipsipin ko na yan. Tanggalin ko yung ilong mo. Charot lang. Philip ko. Hi! What did you do?
Ay, nako! Nasa floor na. Sige, pulutin mo at kainin mo yan. Joke lang. Pinaglaruan lang niya. Hindi niya kakainin yan. Sour kasi. Sour pala, sour. Sour ba, sour? What you are doing, Alex? Please subscribe into our channel. Say thank you for watching. God bless. See you in our next vlog. Buyers. Bye. Meron pa pala naiwan dito. Galing sa kaibigan namin. Ayan. Tapos may gloves din. Ayan.